Good morning mga kaya, dito tayo ngayon sa Rusi Banyag Daraga, kung saan i-feature natin ngayon yung Rusi AFI 150 Flash. So asan siya? Ito siya ngayon dito. Ayan, itong i-feature natin na motor. So ayan guys, lamang ang i-feature na motor na Rusi Flash AFI 150. So tara guys, salamin na natin na feature dito. Isa natin dito sa harap ng kanyang headlight, no. So ayan, makikita nyo, LED na siya, dual headlight niya. Ito siguro yung low at high. So ito, makikita nyo ang carbon plastic dito maganda. Ayan, no. At may Rusi pangalan. So ito, makikita nyo, yan may parang LED light siya dyan sa kanyang baba na parang eagle eye, no. Yan yung sinasabi nilang eagle eye, magkabila yan guys, no? LED yan. Ayan, kahit yung signal light LED na. So ayan guys, makikita nyo dyan park light yan. Kapag nakaunang park light, iilaw yan, puti. So ayan guys, nakikita nyo itong kanyang telescopic fork. At ito yung kanyang front fender, no. Magandang klase sigurado. So ayan, ayan ang kanyang caliper sa disc brake, no. So hindi natin sure kung ABS na to o hindi. Ayan ang kanyang gulong. Ang size ng kanyang gulong is 90/80 by 17. Ayan, sigurado malaki at malapad, no. Ayan, no. Ganyan siya kalapad. Magandang klase na ang kanyang mags. Magandang klase na rin yung kanyang mags wheel. So nakikita nyo guys yun ang kanyang makina sa loob, no. Sigurado Euro 3 na yan. At saka EFI na siya, as in fuel injected. So ayan guys, dito tayo sa clearance niya sa kabila, sa gilid. Ito yung may nakalagay na GP 150. Yan, Euro 4. Euro 4 na pala, hindi na Euro 3, no. Yan ang kanyang carbon plastic fiber. Maganda klase yan. As usual, ito ang cambio or gear shifter, footrest ng driver, side stand, center stand. Yan ang kanyang gilid ng makina na. Ito yung kanyang swing arm, rear footrest, yung backride footrest, no. Maganda klase sigurado. Yan, class 150 FI. So ayan guys, makikita nyo, yan ang kanyang rear fender. Yan. Ang kanyang rear tire sa is 120 by 70 by 17. So ayan, malaking sprocket nito, no. Hindi natin makikita kung ilan ba ang tip ng o ipin nitong sprocket nya. Sigurado mga 14 or 1448 or 1445. Para yung guys, no. Tignan tayo guys, no, sa kanyang analog plus digital analog yan. Ito nga pala yung kanyang RPM. So dito na niya makikita yung kapag nag-signal light kayo, high beam, gas gauge, lahat na, yung odometer at speedo. So ayan guys, dito tayo sa kaliwa. Ito yung low high, itong horn, ito yung kanyang signal light. So sa kabila, sa right side is off, park light, on ng headlight, excuse me, on pala ng headlight yan, park light off. So ito yung kanyang ignition switch or electric switch, no, kanyang pilinyador. So ayan guys, no, makikita nyo, ito yung kanyang yan, charging cable sa USB. Ito yung kanyang ignition switch. So shout out kay sir. Morning sir. So sir, ano bang feature nitong
plus 150 EFI. Yung Euro 4 na siya. So ito ba yung sir na bagong labas ninyo ABS na or ABS na anti-lock braking system na? Ito, ano? Kung anti-lock braking system na ABS, hindi ABS. pa. Hindi pa po sir. So nagre-range siya sa magkano sir yung kanyang price sa cash? Yung cash na 70. 70,000. So ang kanyang down payment po sir? 7,000. 7,000 sa down payment. So yung monthly niya po sa loob ng 3 years. Monthly sa 3 years, 2,780. 2,780. So rebated pa ito sir na Rebated pa yan. 300. 300 rebated pa siya guys, no? So ayan. So kuha na kayo sa mga kaayahay dyan. Sa lahat ng ating mga kaayahay, maging dito sa Legazpi, Daraga, at sa buong Pilipinas, kung nagdadayon kayo dito o nagbabakasyon, pwede kayo kumuha dito ng Rossi Plus 150 EFI. So thank you very much sir. Okay, Sa susunod po ulit. Thank you. pili na kayo, mga kaayahay. So ito ang kanyang guys yung upuan. Bali nagre-range siya ng 3 to 4 liters. Ito yung kanyang air cleaner, no? Sigurado ang battery nito hindi dito nakalagay. Nasa gilid yan. Hindi natin alam kung saan pa. Kasi hindi naman tayong kuha. Biblog lang natin to. So yan ang kanyang upuan sa ilalim. Nakikita niya guys, maganda siya, no? Yan. Grab pa. Magandang klase. Panghayahay talaga yan. Ayan kanyang upuan. Wow. Magandang kanyang upuan, ano? Maganda. So ayan ang kanyang may bulsa pala dyan. Pwede mong lagyan ng cellphone. Para pag nag-charge ka dito, yung USB charging port is nandyan, mas malapit, no? Yan guys yung ating right side ng GT 150 plus EFI ng Rossi. Right side po ito. So ayan, may kickstarter din siya. Sigurado nagre-range siya ng 800 ml or 1 liter ang kanyang oil capacity, no? So ito ang kanyang rear disc brake. Yan, naka-caliper. Ito ang kanyang muffler. Ayan, Euro 4. So makikita nyo guys, may cover na siya, no? Hindi siya plastic guys. Isa siyang parang lata o bakal. Pang support na yan sa heat resistant. So ayan guys, kanyang signal light sa rear. LED na siya, tsaka yung tail light is LED. Kapag nagpa-park light kayo, iilaw din to. Kasabay nung sa unahan natin, no? Sabay ng kanyang unahan. Ito yung susian ng kanyang upuan pala guys. Ito hindi plastic, bakal din yan, pang rear fender. Ayan, Rossi, sabot-sabot lang. Ayahay, baka naman. So ayan guys, nakikita nyo yung 120 by 70 by 17 na gulong. Tingnan nyo naman guys kung gaano kalapag yung kanyang gulong, no? Nato, ang laki. Pang ayahay buhay. So yan naman guys, no? Ako pala mo kayo sa aking channel, sana po nagustuhan nyo itong video natin ngayon. So paki-like nyo naman po, comment down below, and share to others, and sa ating lahat ng mga kayaya, no? Paki-share naman po, and don't forget to subscribe and hit the notification para hindi kayo lagi sa aking mga bagong darating na videos. Yun lamang po, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. God bless po sa ating lahat.
And shout out din po sa inyong lahat, ano. So, ingat-ingat din po tayo lagi dahil ay mas mahalaga na buhay tayo at mas importante ang ating pamilya, no. So, yan lamang guys. Salamat po.